Ayan mga katribo, yaong kita ko niyang digdi sa banwa ang kantigaon. Medyo nakalikita kan sa tuyang next episode kan best part I do. At speaking of halay mga katribo, dudumanantaan sa pinakahaluyan ng harong digdi sa banwaan ng Tigawon na makakaoko sa Salvasyon Tigawon. Biruunin daw, ini po na almost 94 years na mga katribo. Tara aramon ta, ano ba talaga ang yaon sa harong na ini? Ghost Mansion ba to? Alamin natin yan mga katribo. Tara! Hello, good morning po, sir. Good morning. We're from Isara Radio Broadcasting. Po, ngunyan po, gusto ta pong maaraman kung ano po ang history kayan pong lumang harong digdi po sa Salvasyon Tigawon. That house was built pre-war pa yan. The owner of that is our great-great-grandfather, which is named Mariano Garchitorena. Actually, bago nila tinayo yan, ito muna. This itong structure parang bodega. Yan ang nauna. Hindi mas luma pa to. Oh, mas luma pa yan. Bago to. Vintage pala Yeah. to. Yan ang unang bahay nila. Bago yan. O, tapos noon, ayan, dyan na sila tumira until my father, si Marcel Garchitorena, passed away. O, yung mga anak niya, which my mother, na dapat may share dito, kaya we got here. Ang share ng mother ko, hindi niya nakuha, so what my father did, binili niya part by part yung share na ng mother ko. Tapos, dito na rin siya nagnegosyo. He started with abaca, then sugarcane. Until inabot kami ng land reform ng early 80s. Then, nag-close down na yung hacienda, which used to be 1,200 hectares. So, Total napakalawak land ha. area. Oh, yeah, land area, yeah. Yang That's called Hacienda Magdalena. Sir, gano'n ko totoo. Di ba, every time yung mga dumadaan dyan, inaakala nila parang ghost mansion yan. Oh yeah, there are Parang there are lots of ghost stories with that. Oo, Actually, dami. Totoo po usually, Totoo po ba yun na may paparamdam siyang gano'n? ako, I wish I want to see one eh. Mga sa edad niya yan, so wala pa naman. Wala pa naman, but there are lots of ghost stories. Dahil there was a time na nag-ooperate pa yung hacienda, yung mga sakada. Diyan pinatira ng father ko. Pero ruins pa rin siya, hindi siya magandang bahay, okay? Diyan sila natutulog. Sabi ng mga sakada, in the middle of the night, they hear chains being dragged. Sabi nila. Kadena. Yeah, Yung lagi yun kadena. eh. Oh, laging may naririnig Yeah. na kung ano-ano. yun ang parating stories dyan. Tapos kung ano-ano yung mga plates na nag-iingay. Ingay. Yun lang. Things move by itself. Well, with that, aside sa ghost stories, maraming pupunta dyan nagsabing may treasure daw dyan. Okay. Yeah. Ang dami treasure hunting dyan, which is very open. funny. So, open naman kasi siya. Kaya okay lang, bahala kayo. No, what I did since I got here, dahil even before I got here, may mga nagte-treasure hunting din. Dahil sabi nila, way back nung panahon nga before, there's a cave from that house, lalabas dito sa Hingaroy River. So, may cave yan. Pero yung cave na yun, sir, sa ngayon, at present, andyan pa ba? And then, ginawa ng father ko nung pinatabunan niya. Lahat. Pero may entry pa rin daw dyan sa Hingaroy. So, totoo, andyan nga. May daan daw, pero at this part, wala na. Pinabulldozer ng father niya, pinatabunan niya. Dahil ginagawa ng laruan daw ng mga bata, baka may mga madisgrasya. Might as well May mahulog. close it down. Pero kung sa treasure, maraming nahukay na dyan na may nakuha na kami dyan na helmet. Helmet Ano na. ng helmet? I guess, World War? World War, yeah. War helmet, yung Yeah. matigas May na. bakal pa siya, yeah. Yung bilog Yeah. na parang hanggang dito.
helmet, tapos marami mga sorted na mga bala. Yan ang mga nakukuha namin dyan. Ang last na naghukay dyan, siguro, mga 6 years ago. 6 years. Oh, 6 years, yeah. So lately lang. From time to time, may dumadating. This funny. This guy is from Baguio. May nagsabi sa kanya, meron silang tinatawag na pointer na mga matatanda. May marker daw. Ganyan-ganyan, pupunta sila rito. So, sige, fine. O basta black and white tayo, anything you get, hati tayo. Siyempre, play safe ako. So, basta ang inyong structure, hindi nyo sisirain yung structure ng house, dig wherever you want to dig. I'm just waiting every time they dig. O tayo, So, may tayo na- po kayo mamaya. May nakuha. Ngayon, yung lately, may Wala. nakuha. Puro bala. May yun Yeah. yung nakukuha ng pointer, yung metallic object kasi ang dinidetect nun eh. Yeah, may mga ano sila yung Sensor, metallic yeah. sensor. But if you would look at it, may mga Hapon na rin na pumunta dyan. Yung Hapon, may kasama ng interpreter. So, pupunta rito, mag-uusap. Sige, let's sit down. Yung Hapon, it only took him 3 days. Nagta-triangulate lang siya. May mga aparato siya and everything. And nagdidig lang siya. Knee deep lang. Tapos, meron siya mga parang pole. Ta-triangulate lang siya yun. Napanood ko lang siya. After 3 days, sabi niya, wala. Okay, bye. Malis na. Yeah. That easy. Kaya sabi, So, yung mga Pilipino, mga nakakatawa talagang, they really dig. Imagine to, nung re-reconstruct, so may backhoe dyan, naghukay. Eh, hindi na nga natapos yung project, dapat nga, di ba, re-restore na yan. Here goes the stories with, may nahukay na, kaya hindi tinapos yung project. Pwede. Actually, namatay yung magpapagawa, kaya hindi natuloy. yun ang totoo. Ayun ang totoo. Sabi ko, di ko may nahukay na dyan. Sitting pretty ako. Hindi mo na kailangan Yeah. magpagod pa, no? Yeah. Well, nung nawala na yung mag-restaurant, nung nag-take over yung father ko rito, wala na. Ruins na siya. We got this ruins na eh. So, wala na talaga, ganyan na talaga. Yeah, ganyan. Skeleton na lang siya. Ang nakuha na lang namin dyan is, pinakuha namin yung mga flooring ng mga bahay, which is yung mga... Marmol. Ito, papart pa itong flooring niya, no? Flooring? Yeah. Flooring. puro nara. Ano ko yung naka-flooring nila? Yung Pagkahoy. Yeah, yan, no? Tapos, inaano yan, Ito. floor wax sa'yo, tapos nilalampas. Yung mga, ito, yung mga, Tingnan natin yung mga na-save, Ito yung dating papart ng mga na-save namin na kahoy. Ang sarap maglakad sa ganito, tapos rinig na rinig sa baba. Sir, may message ko sir sa mga mga natanakot dyan, gumagawa ng mga kwento-kwento. Oo. Ay, madalas yan, pag mag-Halloween, may mga pupunta dyan. Ako lang, sige lang. Ghost May nag-i-interview rin. Kung may ghost hunting, so what I hear, yun din. Hindi sinasabi ko sa kanila. Pero Sabi ko, subukan nyo sa gabi. Wala naman sumusubok sa gabi. So, how would we know? Puri mo po ba na best part yan dito sa partido yung lugar na yan? Ano na siya, kumbaga landmark na siya rito sa partido eh, no? Yun, ang istaan. Actually, ang tanong nga namin sa father, bakit di mo inayos to nung araw? Sabi niya, hindi maganda. Ang bahay mo, sabi niya, malaki. May kapitbahay mo, maliliit. Parang, you're not a king. Hindi maganda. Kumbaga parang, di ba, you're too big. Tapos yung kapitbahay mo, laborers mo na maliliit ang bahay, which is mga nipa-nipa. Sabi niya, hindi maganda. Hindi niya gusto. Ano yung complete name ni mother sa ni father? Ang maiden name ng mother ko is Magdalena Medina Gerchitorena. My father is Romeo de Leon Santos.
Ma'am, saan ka ba nagkabistuhan? Ay! Oh, di ako bali ha! Hindi so much sweet. Yan. Mas maray. Ano? How? Kay Ma'am Linds po. Kay Ma'am Linds. Pag-introduce lang siya looking siya Dahil for a wala akong friends. When I got here, wala akong Wala friends. siyang friend. Ano po akong makakausap? Kasi Way back anong taon yun, sir? 1998. Ayun. Yeah. No date. At malingawan siya sa date. Ako lang nakakatanda. Anong date kayo po sa May? 1998 siya, mga November. Ay, wow. Yeah. Ano ka, Tanda ko yan. Kasi Dahil wala akong barkada rito. ako din, Wala may din friends, akong, may din At talaga nahihirapan ako akong makipag-usap. boyfriend that time. Kasi nagdakula kami Yeah. sa very, straight na family. So, mga fresh grad ako, naging co-teacher ko si Ma'am Lynn sa St. Paul. Sabi niya, yung boss ko, naghahanap ng friend. Text me. Wala pa cellphones. Wala pa. Basta friend. Tapos sabi ko, Pen pal. friend man lang, sige. Yun, nagkabisto ko siya. Tapos, paano nyo nalaman? Siyempre, nalabat Kayo na first pala sight yung ako. forever. Kadakol kami ng mga Struggles, obstacles, etc. struggles. Dakulo niyan hanggang sa may pa siya igwa pa siya ni AKA para lang dahil siya mabisto na siya. Kasi everybody's warning me na never with bako kay Santos. Kasi iiyak ka lang dyan. Siyempre, isipin nila, Pero ngayon, Manila boy daw eh. Daiman talaga po ako talaga nagtubod na Kasi kung iba-iba Kasi, pero more or less, after several years, only to find out it's true. lately na realize ko. Realize, it's true! Daiman. Boy, Daiman. I lay down everything, ha? Kung ano yung path ko, nakaganon. Daiman. Okay man. It's an open book. Sabi ko spark din daw. Nahihilig ko nga sa mata. Kinikilig ako. Actually, ano na kami? Parang years sa 18 years. 18 years together. 18 years. Pero ang akin, ma'am, Dua po. Ano, masarap magpahinga dyan. Ang sarap ng hangin dyan. Nagulon akong picture sa Villa katong time na sa loob mismo. Yung kakapahan. Kaya ano po, nasa Facebook Pwede pa ko. share. ano sa Facebook mo, ma'am? Opo, sa pinakababa na siguro kasi 2016 ako nag-picture. May Kanina bubong pa yun eh. May bubong pa siya. Yung buong bahay na yan, may bubong pa. Hindi, nung Supposed to be, Yung ginawa. bubong i-renovate. yung Ano, renovate. yung kulay red. Oh, yung red. Opo, Natatanda opo, ko rin yung dati, opo, no? opo. Tapos sa laog ka yan, pag yaong ka mo dyan, matunino na maray. Magayon siya. Sarap ng hangin dyan. Pwede ka magdarang folding bed para lang. Ayan mga katribo, na bisita taak sa best part digdi sa partido ining inaapod na Villa na makuha po digdi sa Salvacion Tigawon nga Marisol. So nalibot na siya mga katribo, igor siya ning 7 room. Sa baba. Sa taas ka bali na si taas, tatlo sa taas, 4 sa baba. Tapos meron pa sa base. Yung sa basement na bilang mo hindi. Yeah. Ito, Bali ngayon, Dito kasi sa 7 first floor, lahat. wala namang wala siyang room. sa basement. At grabe. Yung May paliwanag itong sa rooms dumana may makapal na pader. may ang structure niya dahil mo siya magigets. Kung hadaw tayo Oo. sa dumaan, hadaw tayo Anong sa purpose? kakayahan. Bakit may ganyan? Elevated siya. Elevated. Imagine mga katribo ito ini ay tinindog way back 1927 Oo, ang tagal na, no? by Don Mariano Garcia Torrena. Oh, yun. Malapit na mag-isang milenyo. Napaka-mahal ng lugar na to. Tsaka dito pag loob mo lang dito sa loob, sobrang lipot. Oo. Unlike sa mga nalalaaban Mapresko, kang mga... mapresko, ano siya. Mapresko, Unlike sa mga maparos. nadudumanan na mga... Hindi ko na patunayan na hindi totoo yung mga sabi-sabing nakakatakot. Hindi. Yung mga kwento nilang may mga bumulaw. Oo. Wala naman kasi pagpasok Wala naman, natin nakita ko na, wala. ano. Ang saya lang. Wala lang, wala. Cute lang. Pagayon lang mag-star, maglakaw-lakaw dito. Sabi ko nga parang pwedeng tumira dito. Oo, ang galing. So, sana makita natin balang araw na ito ay ma-restore kung Gusto ko pwede yan. pa. It's a big dream, ika nga sabi ni Sir. Pero hopefully, na dahil man siya ma-restore na yung totally, pero yung lugar maayos, basta ma-preserve. Tourist destination. Saro ni sa magiging tourist destination or spot digdi sa Banuaan kang Tigaon. Once again, this is Rico B. Ate Zay! Ate Zay! We are here at
Barangay Salvacion. Thank you so much! Bye-bye! Isarog Radio, dama mo! Kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam, pamparam param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam, pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan. Pamparam pam pam, pamparam param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam, pamparam param pam, nagawa namin ito.